Itlog to. Takot niyo kan? Yes, mom. Boy, malas mo boy, wala kang barya.
Ito
Alright, again, ladies and gentlemen, isa sa pinaka-guwapo pinanamang sa gentlemen, the one and only to the member governor, Trendy Ultra. Ang judging natin for our match showdown. So again, mahuling punas mga kapatid. Ang pinakamulit na si Mr. Randy Olarte. Para husgahan yung mga baby ko. Wala na yan. Wala. Watermark sa Manila. Guys, yung nanalo na taga-Isabela. Boys po. Alright, and kapatid, our gamer is already in transit. Sure ka, tama yan. Parang laki ng bang. 20-20 po nga. Nandito na po yung ano. Ito po ay Christian. Ayan. From Isabela, 12 oras. Ngayon, pinipili po yan. Wala kay hindi hanggang Isabela. Ayan. Lagi ito is so damn. I put you on the spot, I didn't realise. I was asking you about your tattoo. They already asked about this